Hey guys, it's me, it's Judiel, and welcome back to my channel. So for today's video is collaboration with some YouTubers in our group, the YTPO Beauty Gurus, and lalagay ko sa description box yung mga link ng video nila, and this is the Valentine's makeup look na nagawa ko, and may challenge to na 500 pesos lang yung dapat namin magastos, and ayun siya. I will insert an hour video in 3, 2, 1. Maxipeel concealer cream, and I got the shade natural. I hope naka-shade ko siya. I got this for only 22 pesos. Ayan siya, guys. Concealing cream, the shade natural, moisturizing, lightening makeup base, sunblock SPF 20, and ayan siya. Itong foundation for this makeup. So guys, ganito ang kulay niya, and yellowish ang undertone niya. And oh my god. So, let's start with this side. Hindi yung bibiholic yung kinuha ko kasi para maiba na. So, gagawin tayo ng flat top. So guys, ito na yung meron and ito yung wala. So, maglagay naman tayo sa kabila. And guys, parang so, yan na yung merong Maxipeel na cream all over my face. And as of now, nararamdaman ko na mat na yung mukha ko. And, pero magpa-powder pa rin tayo para malaman naman natin yung ayun ng cream na. As of now, mas gusto ko to sa BB Holy. Kasi kakulay ko yung shade niya. And mabango siya actually. May perfume siya, guys. So now, we'll proceed to powder. So I'm using this Daily Spell Magic Powder. Bench Daily Spell Magic Powder. And ito ay 20 pesos lang, guys. So, hindi ko masasabi yung mga price and so on and so forth. Yung mga price and kung saan ko siya nabili, lalagay ko din sa description box. Sa forehead. Magkikilay na tayo. And tong pangkilay ko is from Nichido, the dark brown waterproof eye pencil. And to 60 pesos lang to. Ganito siyang kahaba, pero yung aking ganyan na siya ka-igse. So, kilay tayo. Hindi na ako bumili ng bagong pangkilay kasi meron pa naman ako. Ito, tong Valentine's makeup look na to, para lang to sa inyo, guys. Para kayo ka-date ko, charot. Hindi man kasi ako hindi ako nakipag-date. Tsaka may event yata kami ng may Feb 40. Parang Miss Holy ata yun or what. So, ayan, i-ano na natin yung powder at masyado na siyang nababakbad. Gamit lang tayo ng powder brush. So, i-ano lang natin yan. Guys, yung mga brush ko na, parang natunog-tunog na.
Parang, ito yung maluwag na yung dito. Parang nahingi na ng kapalit. Ganun. Okay. So, inorasan ako ng nanay ko. Dapat daw ay 9:45, nandun na ako. And now, pupunta tayo sa eyeshadow. And I got this product for only 96 pesos. 160 siya, pero dahil say 96 pesos lang siya. Ito yan. The Careline Hello Sweetie Eyeshadow and Blush Palette. So, buksan na natin. Paano siya buksan? Sa Watsons ko siya binili, guys. Sayang nga, hindi ko naabutan yung sa wheel. Hindi ko alam kung bakit may mga gantong ano pa. Uso pa ba to? Pero, ang tigas yung bracelet niya. Then, so, we're gonna start with this shade. Guys, inayusan nga pala ako doon sa ano, sa Watsons. Oh my God, wala pala akong salamin. Inayusan nga pala ako dun sa Watsons. And, i-insert ko yung bibigay ko sa inyo yung details niya and all that. Yung mga ganun pala, sa training lang daw sila talaga natututo. Ayan, chinika ko na si ate. Yung mga sales lady, may mga training daw sila. Sobrang pigmented ka lang nito. Ba't ganun? So, simpleng eyeshadow lang yung gagawin natin. Yung parang daytime chevrolet. Tapos, gamitin ko yung darkest shade, which is this dito sa kabilang side. And then, ilalagay ko siya dito sa outer corner. Papunta dito. Yan, parang may ano lang. Gusto ko yung gantong brush para doon kasi naaano ko kung saan lang talaga dapat siya. Yan, okay na ako sa eyeshadow na yan. And kung gusto nyo na mas dark pa, pwede nyo ilagay yung black. Pero dito, hindi na ako maglalagay. Okay na ako sa ganyan. Gusto ko 2 shades lang. And nadadaan naman kasi sa blend talaga yan. Diba, hindi halata na mumurahin lang yung gamit natin eyeshadow. So, next, we're gonna... Ay, wait. Linisin natin tong brush na to. And then, lagay natin to sa lower lash line. Itong shade na to. Yan. Tapos, baka may fallout, tanggalin natin. Ayan. So, next, we're gonna move on to the blush. And, gagamitin ko yung blush na to. Ito yung medyo light. Kasi matingkad na to masyado. And, hindi ko gusto yung ganong blush. So, let's see. Wala pa yung crush ko, kinikilig na ako.
Ay, may tricks ako ituturo sa inyo. Tricks talaga eh. Yung ginamit natin eyebrow, pwede natin siyang pang-contour. So, i-contour ko yung ilong ko. Hindi ako kapag na ganyan lang yan. So, contour tayo. So, okay na ako sa nose contour ko. And, lagay lang tayo ng konting highlight dito sa may tip. And this is my bridge. And then, lagay lang din tayo dito sa may ano natin. Dito sa may brow bone. Ayan. Tapos, blend lang natin para mag-mix na sila dyan. And then, for the contour, again, going to use this one. Meron akong pang eyelash blender dito. Eto, hindi to kasama doon sa 500. But siguro naman meron akong ganito. So, ayun. Ano tayo? Eto, 150 lang to pag sale. Bilhin nyo na lang pag sale, guys. Lagi din naman naka-sale ang Maybeline. So, hintayin nyo na lang siya sale. Guys, kapag natutuyo yung ano nyo, yung mascara, wait lang. So guys, I'm back. Tumawag lang na importante. Diyos ko po. Kinang-congratulate ako. Kasi guys, graduate na ako. And comment down below kung gusto niyo ng graduation makeup look for K-12 students. So, grade 12 pa lang ako, guys. Di pa ako college or what. Pero, supposedly, dapat college na ako. Pero dahil sa K-12, hindi ako college. Yan. So, guys, may dalawa akong i-recommend sa inyo. Itong Tancey Beauty na blush for your lips or this Toes of New York na EB Matte. Maalin dito sa dalawang to. Kapag to, sobra tayo ng 13 pesos. Pag to naman, 100, meron pa tayong sukling 6. May sukling pa tayong 65. Oh my god. Basta i-compute ko na lang and ilalagay ko dito product A, product B. Kung ano yung ano natin. So, when I use the blush, pala yung blueberry ginamit ko. Ayan siya, guys. And then, kung Toes of New York naman, oh my god, hindi ata ito mag-show. Sana mag-show yung kulay ng Toes of New York kasi nag-Liptint tayo. Uy, kiki.
So guys, magpapalit lang ako ng damit. And it for my Valentine's makeup look. Kahit wala naman akong patit. So I hope you guys like it. And don't forget to like, comment, and subscribe. Bye!